Weekly video. Video? Okay, inta sugar another video. Oh. Number 3. Keeping the engine noise. It's a Ford Ranger 2.2 model. Complaint engine misfiring. Ito po yung galing po ito sa kabilang branch. Napakalaman po namin na yung glue plug number 3 naputol yung dulo. Pumasok sa loob ng makina. Kaya ito nag-misfire saka nag-engine noise. Yun lang po ang possible cause po, yung naputol yung glow plug ng dulo, yung glow plug, napasok umatak sa makina. Yun lang po. Thank you very much.